Hi guys, i-flex ko lang yung aking mga tanim sa aking garden. Ito yung mga makikita mo dito. Some natural and rare plants na nasa aking paligid ng bahay. Diba? Nakaka-relieve siya ng stress. Like this time, ganito yung araw. Dating ng 9:13 a.m. in the morning here in Leyte, Philippines. Yan guys, so diba? Magandang tingnan ang green plants.